yan, mga inangit. Meron akong PC dito. Matagal ng unit ito. Ano na siya? 6 years, 5 years or 6 years na. Acer brand, Pentium processor. At mag-a-upgrade ako. Dadagdagan ko siya ng RAM. 4 GB RAM. DDR3. Okay, actually, ito 4 GB lang ang RAM niya. So, masyadong mabagal. Kaya, magdadagdag ako ng another 4 GB na RAM. Up to 8 GB RAM naman to eh. So, dalawang slot. Yung isang slot is 4 GB. So, meron pang isang additional or space na slot. So, yun. Ito ilalagay ko. Okay, babaklasin ko yan para mailagay itong 4 GB na RAM. Ayaw. Alright. Ito yung RAM. Ito. At ito yung i-add ko. It's crucial. 4 GB DDR3 L1600 soDIMM 1.35 volts. Pa ganon. Pabaliktad naman. Okay, push. Okay, push pababa, push down. Ayan, para mag-lock. And then ito, push. Okay, para mag-lock. Ayun. Kasya naman.
ito i-on ko. Wala, ayaw. Okay, at ito yung ipapalit ko, guys. Yan. Ito yung RAM Kingston. 4GB 1.5 volts. PC3 12800. Okay, soDIMM. Okay. Ay, baliktad. Alright. Testing. Para makita kung gumagana. Switch off. Tanggalin ko muna itong isa. Switch on. Okay guys, so tinesting ko muna lahat. Ito yung old na nakalagay na dito. Una, bumili ako ng RAM na 4GB, yung compatible, Crucial brand, DDR3 din, 1600. So, inad ko siya kasi dalawang slot. Ito at saka yung Crucial. So, ayaw. Nag-i-stack. Black screen. So, bumili ulit ako ng bago na Kingston. Yung kaparehas nito. So, Kingston 4GB PC3 12800 CL11 204 pin soDIMM. Nilagay ko ulit sa sa isang slot. So, bali dalawa na. Ganun pa rin, black screen. Ngayon, ang ginawa ko, itong dalawang bagong nabili ko, pinagsama ko ngayon. Ito tinanggal ko. So, wala na to. Dalawa na nakasalpak. Gumana. So, ibig sabihin, ito, lumang-luma na talaga. Bagong manufactured siguro itong dalawa. Ito kasi luma na. Since na to 2015. Okay, balik ko na sa dati. Okay, switch on. Loading. Okay. Ang PC na ito is license po. Genuine Windows 10. Pero hindi yung requirements niya for upgrading to Windows 11 not possible kasi nga mababa yung specs nito eh. Maganda itong PC na ito kasi ang ganda ng sounds, ang ganda ng camera. Yun nga lang, mababa yung specs. Pero gustong-gusto ko siyang gamitin as YouTube, for music, for
movies. Yan, dahil napakaganda ng sounds. So, hanggang dito na lang. At yung pag-upgrade ko ng SSD, malapit na. So, sa part 2 po yun. Hanggang dito na lang, mga inangits. Paalam sa inyo. Babush!